Magandang umaga sa ating lahat, sa ating mga kababayan sa siyudad ng Urdaneta. Lalong-lalo na po sa ating pinakamamahal na mayor at vice mayor. Mula sa isang simpleng bilang isang pueblo noong 1858 hanggang sa maging isang masiglang lungsod noong taong 1998, Urdaneta ay nagtala ng isang yugto ng pagbabago, pag-unlad at kasaganaan. Ngayon, ang lungsod ng Urdaneta ay sumibol bilang isang sentro ng kalakalan at lalawigan na maglilingkod bilang isang tanglaw ng kaunlaran sa probinsya ng Pangasinan. Mayroon tayong Pangasinan Agri-Pinoy Trading Center na pinakamalaking bagsakan ng gulay at prutas sa rehiyon at cattle market na nagsisilbing cattle trading center of the North. Sa mga nakalipas na taon, marami tayong nakamit na pagbabago para sa ating syudad patungo sa isang maunlad at dinamikong destinasyon sa buong Pangasinan. Isang patunay na ang lungsod ng siyudad ng Urdaneta ay isang progresibong lungsod. Nais namin kayong imbitahan na maranasan ang aming maganda at kaangahangang tahanan, ang lungsod ng Urdaneta. Halina at tuklasin ang aming masiglang kultura at kasaysayan na dito lang makikilala sa siyudad ng Urdaneta. Urdaneta, mayatin tatta sa lahat ng bumubuo ng tourism at sa aking mga kasamahan sa siyudad, sa konseho sa siyudad ng Urdaneta. Magandang umaga po sa ating lahat at sa lahat ng mga constituents ng siyudad ng Urdaneta. Mabuhay siyudad ng Urdaneta.